Sa mga maiinit na balita ngayon tanghali. Metro Manila nakararanas ngayon ng smog. Ilang lugar na malapit sa Bulkang Taal dinalot ng volcanic smog ayon sa TVox. Mga lokal na pamahalaan sa Batangas, pinaghahanda ng supply ng N95 mask. Ilang bayan sa probinsya nakaranas ng zero visibility dahil sa volcanic smog mula sa Mount Taal. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bumisita sa Cavite ngayon para mamahagi ng libreng bigas para sa mga miyembro ng 4Ps. Inaugurasyon ng isang manufacturing company pinangunahan ng presidente. Unang batch ng mga foreign national na nagtatrabaho sa Pogo Hub na sinasabing sangkot umano sa iba't ibang scam sa bansa nakatakdang ipadeport ngayong araw. Presyo ng mga produktong petrolyo posibleng magka-rollback sa susunod na linggo. At performances ng singer na si DJ Monterde at bandang Moonstar 88 kasama sa mga abangan sa Wish Date Memoir. Mga kasangbahay, ngayon po ay araw ng Biyernes, September 22, 2023. At una sa mga balita ngayon tanghali. Suspendido ang klase ngayong araw sa ilang bayan ng Batangas, Laguna at Cavite, September 22 dahil sa volcanic smog o VOG mula sa Bulkang Taal. Walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa mga bayan ng Agoncillo, Balayan, Balete, Calatagan, Lian at Nasugbu, San Nicolas, Tanawan at Tuy. Habang ang mga bayan naman ng Lemery at Taal ay nag-shift muna sa modular distance learning sa Batangas. Suspendido din ang pasok sa mga bayan ng Alfonso, Amadeo, Bacoor City, Cavite City, Carmona, Dasmariñas City, General Emilio Aguinaldo, General Mariano Alvarez, General Trias, Imus, Indang, Kawit, Magallanes, Maragondon, Mendez, Naik, Noveleta, Rosario, Silang, Tagaytay City, Tanza, Ternate, Trece Martires sa Cavite. Nagsuspende din ang klase sa lahat ng antas, mapapubliko o pribadong paaralan sa lungsod ng Binian, Cabuyao, Calamba, San Pedro, Santa Rosa sa Laguna. Wala rin pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod ng Caloocan, Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, Pasay, San Juan at Mandaluyong City. Ang Pasig City at City of Manila nagsuspende ng face-to-face classes para sa afternoon classes sa lahat ng antas, pampribado o pampublikong paaralan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, naobserbahan ang volcanic smog o VOG sa Taal Lake kahapon ng tanghali. Nilinaw ngayon ng mga eksperto na smog ang nararanasang makapal na usok sa Metro Manila. Abang volcanic smog naman ang naobserbahan sa mga lugar malapit sa Taal Volcano. Mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, alamin natin ang detalye kay Ray Pilayo live. Ray, gaano daw ba katagal itong nararanasan ngayon na smog at volcanic smog? Well, yung smog dito sa Metro Manila, aga, no, ang in-expect ng PAGASA. Usual naman daw na nangyayari ito, may mga talagang panahon na nagkakaroon ito dito sa Metro Manila at mas madalas lang pag malamig ang panahon. Ayon sa PAGASA, ito yung tinatawag na thermal inversion. Ang paliwanag dito ay yung mainit na temperatura ay, at na may kasamang polusyon ay hindi makaangat dahil napipigil ito ng malamig na hangin na nasa itaas na bahagi. Sa mga nakalipas na linggo ay naranas dito sa Metro Manila. Yun ang mga volcanic smog o tinatawag din na VOG ay naobserbahan naman ngayon sa ilang bahagi ng Batangas, partikular sa Tuy, Calaca, Balayan at Nasugbu. Ito ay yung mga nasa kanlurang bahagi ng Taal Volcano. Ayon sa PHIVOLCS, naglalabas pa rin ngayon ng sulfur dioxide o asupre
ang bulkan at ang hangin ang nanggagaling dyan sa may northeastern section ng ating bansa. Kaya na ang mga nasabing lugar ang napapadpad yung tinatawag natin na asupre, ang tinatawag nga natin ngayon na fog. Hindi naman na masabi ng PBOX kung hanggang kailan na maglalabas ng sulfur dioxide ang Taal Volcano, pero ang ibaan din ng bulkan ay tumatagal ng 5 taon pagkatapos ng pagsabog bago ito huminto. Ang payo ng PBOX sa mga maapektuhan ng fog ay magsara ng mga pinto at bintana kung nasa loob kayo ng bahay at establishmento. Kung lalabas naman ay mas makabubuti na magsuot ng N95 na mask. Kung nakalanghap ng asupre ay uminom ng tubig, pero kung lalala ay kumonsulta na sa doktor. Sa ngayon, aga ay sinisikap natin na makuha itong side ng DNR dahil sila yung may mga instrumento para sumukat ng level ng pollution dito sa Metro Manila. Pero as of now, ay hinihintay pa rin nga natin kung maglalabas sila ng mga datos. Aga? Oh, so Ray, lilinawin lang natin, walang kinalaman sa bulgang Taal itong nararanasan nating mausok na kapaligiran dito sa Metro Manila. Kasi yung sinasabing dahilan ng class suspension ay dahil sa volcanic smog. Yes, aga, magkahiwalay itong senaryo dyan sa may malapit sa Taal Volcano at dito sa Metro Manila. Ang cause ng pagkakaroon ng haze, tinatawag natin haze, so kung lumalabo yung mga tanawin natin, dahil dito yan sa pollution na natatrap dito sa malapit sa kalupaan. Pero ayon sa pag-asa, mga mayamayang hapon yan, pag tumindi yung sikat ng araw, posible ding mawala yan. Pero sa ngayon nga, ay nakakaranas tayo ng ganyan. Ito ay walang kinalaman doon sa aktibidad ng bulkan Taal, kung saan naglalabas nga dyan ng sulfur dioxide. Aga. Maraming salamat, Ray Pelayo. Mas lumawak pa ang mga lugar sa Batangas na naaabot ng volcanic smog na nagmumula sa Bulkan Taal. Dahil dito, may ilang lugar sa probinsya ang nakaranas ng zero visibility dahil sa kapal ng usok at abo na ibinubuga ng bulkan. Kaya't pinaghahanda ang mga lokal ng pamahalaan ng supply ng N95 mask. Mula sa Lipa City, Batangas, kumuha tayo ng update kay Aris Silvestre live. Aris, kumusta na ang sitwasyon dyan? Mayroon na bang mga nagkakasakit dahil sa volcanic smog? Yes, Ella, may ilang nagkakasakit na at masama ang pakiramdam dahil sa nalalanghap nila ang volcanic smog o fog. Ella, tuloy-tuloy pa rin ang paglabas ng smog o fog mula sa Bulkang Taal, pero mas makapal at mas malawak na ang naaabot ito ngayon kumpara sa mga nakalipas na araw. Sa katunayan, umabot ang smog sa Laguna, Cavite, at maging sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa bayan ng Tuwi, Lian, Balayan at Nasugbu, Batangas, nag-zero visibility na ang mga kalsada dahil sa smog o fog. Bunsod nito, naglabas ng babala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOC sa mga residente ukol sa mataas na antas ng sulfur dioxide emission. Sa pinakabagong datos na inilabas ng PIVOC simula pa kahapon, mahigit sa 4,500 metric tons ang sulfur dioxide o asupre na ibinuga ng Bulkang Taal. Bagay na delikado sa mga respiratory illness gaya ng asthma. Nagdudulot din ng pangangati ng balat at lalamunan ang asupre ayon sa Department of Health, kaya naman pinapayuhan nila ang mga residente na iwasan munang lumabas ng bahay kung wala namang mahalagang gagawin. Bukod pa rito ang pagsusuot ng N95 face mask upang matiyak na walang malanghap na asupre. Ay unang-una, ilimit na po natin ang ating exposure. So, iwasan na po natin lumabas, manatiling nasa loob na lang po tayo kung wala naman po tayong gagawin talaga. And mangyaring isara lang po muna natin ang ating mga pinto, ang ating mga bintana or any other opening kung saan pwedeng tumasog itong volcanic smog natin. Ayon naman kay Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Dr. Amor Calayan, nasa 75,000 N95 face masks na ang kanilang naipamahagi sa lalawigan.
Ngunit hindi pa aniya ito sapat kaya pinapayuhan nila ang lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para sa pambili ng N95 face mask. Ayon pa kay Dr. Kalayan, 47 student na ang dinala sa mga paggamutan matapos makaranas ng hirap ng paghinga simula pa nitong mga nakalipas na araw. Samantala, Ella, sa kabila ng malawak ang smog o bag na nararanasan sa Batangas, hindi naman isinasara sa publiko ang mga tourist spots sa lugar, lalo na ang mga resort or beaches. Gayunpaman, patuloy silang nagpapaalala sa mga turista na protektahan nila ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pag-iwas na makalanghap ng asupre. At yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Ella. Aris, alam naman natin na medyo may kamahalan ng N95. Pwede rin bang gamitin yung surgical mask na pero pwede natin doblehin? Yes, Ella. Ang payo talaga ng DOH ay kung maaari talaga is N95 face mask. Pero kung walang Ella na magagamit talaga na N95 mask, ay kung maaari magdoble ng maglagay ng panyo or basang panyo kung sakali na malalanghap pa rin ang asupre dyan sa taal. Ella? Alright. Maraming salamat, Ari Silvestre. Nagbigay babala ngayon ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Council hinggil sa masamang epekto sa kalusugan ng volcanic smog. Pinag-iingat ng eksperto, lalo na ang mga kababayan natin na may hika at iba pang respiratory problems na maaring lumala kapag nakalanghap ng abo na may kasamang asupre na ibinubuga ng vulkan. Alamin natin ang detalye mula kay Gladys Tuabi live. Gladys, base dito sa payo ng mga eksperto, ano-ano ba yung mga dapat gawin ano, bilang proteksyon laban dito sa volcanic smog? Aga, ayon sa report na itself, itong volcanic smog ay posibleng magdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract depende sa tagal ng pagkalangha. Sa biso ng Manila DRRM office, pinapayuhan ang lahat na limitahan muna ang paglabas ng bahay. Limitahan ang mga outdoor activities upang mabawasan ang pagka-expose sa smog. Pero kung kinakailangan naman talagang lumabas, ay protektahan ang sarili sa pamamagitan ng pagsusuot ng face mask. Isara din ang mga bintana at pinto ng bahay upang maiwasan ang pagpasok ng smog sa tahanan. Uminom ng maraming tubig at agad na kumonsulta sa pinakamalapit na ospital kung makararamdaman ng hirap sa paghinga at iba pang epekto dahil sa smog. Aga, bukod dito, pinapayuhan din ang publiko na manatiling alerto at alamin ang pinakabagong impormasyon at sundin ang anumang abiso mula sa kadukan nilang mga lokal na pamahalaan upang manatiling ligtas. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Dan. Maraming salamat, Gladys Tuabi. Nasa Cavite kaninang umaga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan kabilang sa kanya naging aktibidad ang pagbisita sa inaugurasyon ng isang manufacturing company na isa sa naging bunga ng foreign trip ng Pangulo. Mula sa 13 Martires sa Cavite, makibalita tayo kay Nel Maribuhok live. Nel, magkano ba ang investment na ito na sinasabing nakuha ng Pangulo sa isa sa kanyang mga foreign trip? Ella, ito ay 4.7 billion pesos na investment mula sa Unilever para sa expansion ng kanilang factory dito sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., lilikha ito ng nasa 5,000 direct at indirect jobs. Bunga rin ito ng kanyang pakikipagpulong sa Brussels, Belgium noong nakaraang taon. I would like to note that this major investment is amongst the pledges that we received during our trip to Belgium for the ASEAN-EU summit last December. To see this project come to fruition after just several months is not only encouraging. It also inspires me and the rest of the government to work even harder for the Filipino people. Ayon sa Pangulo, malaking bagay ang manufacturing company na ito dahil na rin sa oportunidad na ibinibigay nito sa industriya.
Samantala, after nga ng mga event ng Pangulo dito sa Cavite, ay hindi na nagpaunlak ng media interview ang Pangulo at agad siyang bumalik sa Malacanang. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Ella. Alright, maraming salamat, Nel Maribuhok. Matapos ang ginawang distribusyon ng libreng bigas sa ilan nating mga kababayan sa Zamboanga City, sa General Trias, Cavite naman ngayon mamamahagi ng bigas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa nasa 1,200 mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Mula sa 13 Martires, Cavite, alamin natin ang latest kay Benedict Samson live. Benedict, nasa ilang kilo ang matatanggap na bigas ng mga kababayan nating 4-piece dyan? Magandang umaga-aga, nasa 25 kilo yung matatanggap ng bawat isang 4-piece beneficiary dito nga sa General Trias City. Aga pasado alas 10 ng umaga kanina nang dumating si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa General Trias City Oval sa Barangay Santiago. Dito na ipamahagi ang nasa 1,200 sako ng bigas na bahagi ng nasa 42,180 smuggled rice na nakumpiska ng mga otoridad na nagkakalaga ng nasa 42 million pesos. Aga na i-donate ito sa Department of Social Welfare and Development matapos na hindi mapatunayan ng mga importer na illegal ang transaksyon nito. Sa talumpati ng Pangulo, binanggit niya na napilitan sila na magkaroon ng price gap sa bigas dahil nga sa umunoy minamanipula ng mga hoarder ang presyo nito. Pero aga nilinaw din ni PBBM na bagamat may price gap ay hindi nito maaapektuhan ang mga rice farmer. Bukod sa sako ng bigas ay nasa 200 magsasaka rin ang nabigyan ng ayuda mula sa Department of Agriculture gaya ng pananim na palay, vegetable seed, fertilizers, grass cutters, hydroponic kits at iba pa. At yan muna ang ating update mula rito sa Tres Martires. Balik sa inyo dyan aga. Maraming salamat, Benedict Samson. Matatapos na ngayong buwan ang reassessment sa listahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps. Ito ang tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa plenary debates ng Kamara para sa 2024 budget proposal ng Departamento. At para sa detalye, makibalita tayo kay Rosalie Coz live. Rosalie, ilan ba taon-taon ang target na benepisyaryo ng DSWD sa 4Ps? Ella, 4.4 million na mga mamahihirap na pamilya ang target na benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development o DSWD kada taon. Gayunman, hindi naaabot ang target na ito dahil batay sa kagawaran, may mga non-compliance sa requirement ng programa. Nag-waive ng kanilang karapatan o kaya naman napatunayang hindi talaga sila mahirap at karapat-dapat na magbenepisyo sa programa. Ginawa ng kagawaran ng pahayag sa plenary debates para sa 2024 proposed budget ng DSWD sa Kamara. Inihayag din ng budget sponsor ng DSWD na si Appropriations Committee Vice Chairperson at Negros Oriental 1st District Representative Jocelyn Lim Kai-Chong na ngayong buwan matatapos na ang reassessment o validation na ginawa para sa listahan ng 4Ps beneficiaries, partikular na sa 1.4 million households. Sa mga biglang naalis sa listahan at hindi nakatanggap ng ayuda mula 2022 hanggang sa kasalukuyan, tiniyak ng DSWD na retroactively may pagkakaloob pa rin ng payout o ayuda sa kanila. Nasa 94.3 billion pesos ang halaga ng pondong nakalaan sa 4Ps ng pamahalaan. Bumaba ang disbursement rate ng pondo dahil sa validation nga at assessment sa listahan ng programa. Gayunman ang assurance ng DSWD, bago matapos ang 2023, maaabot ang 94% utilization rate sa pondo. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Coz. Patuloy ang ginagawang replacement ng mga depektibong poste ng Meralco at clearing ng salang-salabat ng mga kable sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Sa Marikina City, patapos na ang isinasagawang replacement ng mga poste sa isang barangay sa Marikina kasunod ng nabuwal na mga poste, mahigit 2 linggo na ang nakalilipas. Narito ang report ni Ryan Lacanlale.
Patuloy ang isinasagawang clearing operation ng Meralco o Manila Electric Company sa mga depektibong poste at sinabita ng samut-saring kable ng animoy spaghetti wire ng mga telco. Noong isang linggo, nagkaroon ng clearing sa Binondo. Isusunod naman nila ang Quiapo at ibang bahagi ng Quezon City. Ang importante under the Urban Blight Program is manumbalik yung maayos na paglalatag ng mga linya, maayos na pagpapalit ng kailangan namin palitan na facilities, particularly yung mga poste, and this will be a continuing effort. Ang Barangay Industrial Valley Complex sa Marikina City, target nila na matapos sa loob ng isang linggo ang pagpapalit ng poste at clearing sa mga kable ng mga internet provider na hindi na ginagamit at maging ang mga illegal na nakakabit sa kanilang poste na walang right to attach. Ayon sa tagapagsalita ng Manila Electric Company o Meralco, mula sa orihinal na 10 poste na nirequest ng barangay na mapalitan, umabot sa 16 ang kanilang nakitang may depekto at 13 ang napalitan na. Hindi lang dahil sa kailangan maging maaliwalas at maayos yung kondisyon nitong mga poste namin at to be sure na safe ito. Of primary importance is public safety. Yung interest ng publiko na safe yung kanilang komunidad, walang magiging anumang aberya dahil sa mga illegal attachments. Kaya inaayos namin ito ngayon at tuloy-tuloy naman tong kampanya namin. Kontento naman ang kapitan ng Barangay IBC sa naging pagtugon ng Meralco sa kanilang kahilingan na mapalitan ang mga lumang poste ng kuryente sa kanilang barangay. Kasunod ito ng pagbagsak ng 2 poste noong September 5 na nagdulot ng pagkawala ng kuryente at internet services. Nagpapasalamat tayo sa Meralco no, na naaksyonan yung ating mga problema dito sa Barangay IBC ngayon. No, nakikita naman namin, tuwan-tuwa yung ating mga constituent dahil na nakiklear na yung dapat linisin. No? Kaya maraming salamat sa aksyon. Si Nanay Ferrada, 38 taon nang nakatira sa lugar. Nawala na daw ang kaniyang takot na baka may maaksidente pa kung bumagsak ang mga sirang poste. Nakakatuwa po kasi lahat ng poste na mga may mga defect naging maayos na. So hindi na kayo nalangang pa basta-basta na babagsak? Ay, hindi natin, no. Hindi na. Ayon sa Meralco, ito ang isang magandang halimbawa ng pagtutulungan ng private at ng public sector. Nagpapasalamat kami sa UNTV, nagpapasalamat kami sa inyong himpilan na naiparating ninyo ito sa amin. No? So kung meron pa kayong mga obserbasyon, makokober ng inyong mga reporter, malalaman ng inyong stasyon, pagbigay alam nyo po sa amin, magtulungan po tayo because at the end of the day, it's really public safety, the interest of the public that is primary to us. Paalala ng Meralco sa mga telco company na mag-secure ng right to attach sa kanila para maayos silang magiyahan sa paglalagay ng kable sa kanilang mga pasilidad at matiyak ang kaligtasan nito at ng publiko. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Balita. Matapos ang 11 magkakasunod na linggo ng oil price high, posibleng magkaroon ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa inisyal na pagtaya ng oil industry players, maaaring bumaba ng 69 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel, habang 14 centimos naman na bawas sa presyo ng gasolina at 76 centavos na rollback sa kerosene. Sa Lunes, nakatakdang i-anunsyo ng mga kumpanya ng langis ang final price adjustment na ipatutupad sa araw ng Martes, September 26. Umabot na sa mahigit 63,000 drivers at operators ang tumanggap ng fuel subsidy mula sa pamahalaan. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, as of September 14, nasa 417 million pesos na ang naipamahagi sa mahigit 63,000 drivers at operators ng pampublikong sasakyan. Karamihan sa mga benepisyaryo ay mga operator ng tradisyonal na jeep, modern PUJs, public utility buses, mini buses,
Tourist Transport Services, School Transport Services at PhilCabs. Tiniyak ng LDFRB sa mga driver at operator na magpapatuloy ang pamamahagi ng fuel subsidy. Kabuuang 1.36 million beneficiaries ang inaasahang makikinabang sa 3 billion pesos fuel subsidy program ng pamahalaan, kung saan tatanggap ng 10,000 pesos ang mga modern PUV drivers, 6,500 pesos. Itinanggi ng empleyado ng Office of the Transportation Security ang paratang na paglunok ng $300 na umano'y ninakaw niya mula sa isang Chinese national sa NAIA. Nakasaad umano sa isinumitentong supplemental affidavit na wala siyang kinuha o nilunok na pera. Tsokolate umano at hindi papel ang nakuhanan ng kamera na kanyang isinusubo. Sa ngayon ay suspendido na ang naturang OTS personnel at sakaling mapatunayan ang alegasyon ay mamahaharap ito sa kaso. Binatikos ng ilang senador ang viral video ng isang tauhan ng Office for the Transportation Security na nakunang lumunok ng perang ninakaw umano sa isang dayuhan. Para kay Senator Grace Po, nakakagalit at nakakahiya ang nangyari dahil tila hindi na umano na uubusan ng gimmick ang mga kawataan sa paliparan. Nanawagan din ito sa Airport Security Office na salaing mabuti at muling suriin ang performance ng mga empleyado nito. Ikinalungkot naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang pangyayari dahil sa epekto nito sa turismo. Imbis na horror story, happy experience sana ang ibinibigay sa mga turistang pumapasok sa Pilipinas. Si Senator JB Ejercito, kontento naman sa agarang aksyon ng OTS sa insidente. Hindi rin siya kumbinsido na dapat pang imbestigahan ng Senado ang nangyari. This is unforgivable. This is not good. Especially the airport is our first and last impression. We do not want to spend so much time on investigation. Sinasabi nga, Senado para investigation. Unless there is really enough evidence at may medyo talagang scandalous na to warrant an investigation. Sa kapapasok lamang na balita, nagdeklara na rin ng class suspension sa lahat ng antas para sa afternoon classes ang buong Quezon City, bunsod pa rin ang nararanasan smog sa Metro Manila. Suportado ng National Economic Development Authority o NEDA ang rekomendasyon ng Senate Committee on Ways and Means Committee na permanente ng iban ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ayon kay NEDA Secretary General Arsenio Balisacan, ito ang kanilang posisyon unpaman dahil sa social cost na idinudulot nito. Paliwanag ng kalihim, mas magandang tumutok ang pamahalaan sa mga pamumuhunan na tiyak na may malaking pakinabang ang bansa. What we want to encourage are very legitimate, you know, this legitimate investments, good investment in a sense, good quality investments, those investments that will produce goods and services and not ones that promote negative externalities to society. Nakatakdang i-deport ngayong araw ang unang batch ng mga nahuling POGO workers sa Rivendell Global Gaming sa Pasay City noong Agosto na sinasabing sangkot umano sa iba't ibang online at text scam sa bansa. Mula sa NAIA Terminal 1, makibalita tayo kay Ryan Lacanlale live. Ryan, ilang itong mga foreign POGO workers na nakatakdang i-deport ngayong araw at ano-ano ang nationality ng mga ito? Ella, 76 ang bilang ng mga unang batch nitong mga POGO workers na ito at bawang mga Chinese national ang mga ito. Mamayang alas 2:45 ng hapon, nakatakdang umalis dito sa NAIA Terminal 1 ang eroplano na sasakyan ng mga POGO workers na ito papuntang Nanning City sa Guangxi, China, kung saan sasalubungin naman sila doon ng Guangxi Regional Police. E-escortan sila ng 12 opisyal mula sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, PNP at kasamang mga prosecutors hanggang ma-turn over sila sa Chinese government.
this is the first of a series of deportation. So sa ngayon po, meron tayong 76 na i-deport, all Chinese nationals. Sila po ang nauna sapagkat sila ang naunang makuna ng tinatawag nating NBI clearance. So come Wednesday, we would try to deport another 17 Malaysians. Then come Friday next week, we would deport another 60 Chinese. Kaninang umaga, bago umalis sa SKK building sa SA Revendel Global Gaming sa Pasay, nagtangkapang tumakas ang apat sa kanila. Tinanggal nila ang harang sa isang kwarto at tumalon. Nahulog sila sa isang roof deck, saka tumalon sa isang van kung saan nasira pa ito at nabasag ang salamin. Basically, tatlo yung unang grupo na nagtangkang tumakas. Nakuha po natin yon, properly accounted for. Then meron naman isa na nung hinahanap namin, nagtatago pala. He was also attempting to escape. So apat yung nagtangkang tumakas, pero lahat po yon na knockout naman po natin. Matatanda ang noong August 1, the raid ng Interagency Task Force, ang SA Revendel Global Gaming, dahil sangkot daw ito sa lab scam, pig-butchering scam, online game manipulation at iba pang online investment fraud. Kinalaunan ay nakumpiska sa mga vault ng gusali ang 7 milyong halaga ng cash, $6,000 at mga bala, posas, taser, passport, credit card, debit card, 28,000 na pre-registered SIM card, crypto hardware wallet, automatic OTP generator at seed phrases. Sa ngayon ay nandito pa sila, yung 76, nandito pa sa nakasakay sa dalawang bus na nasa aking likuran. At maya-maya inaasahan natin na papasok na sila dito sa loob ng NAIA Terminal 1 para mag-boarding. Ella. Alright, maraming salamat Ryan Lacanlale. Itinanggi ng China ang alegasyon ng Pilipinas na sila ang responsable sa pagkasira ng bahura sa West Philippine Sea. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, walang factual basis ang alegasyong ito. Sinagot din ng tagapagsalita ang planong pagsasampa ng reklamo ng Pilipinas laban sa China dahil sa nasirang bahura sa Rosul Reef. Sinabi ni Mao na kung talagang pinahahalagahan ng Pilipinas ang ecological environment sa West Philippine Sea, dapat alisin ng bansa ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Trauma ang inaabot ng mga mangingisdang nagpipilit pa rin pumalaot sa Scarborough Shoal sa gitna ng harassment at pambubuli na ginagawa ng Chinese vessel. Isang mangingisda mula sa San Salvador Island sa Masinloc ang nagkasakit at hindi na makausap ng maayos dahil sa naranasang trauma. Ang detalye sa report ni Alan Manansala. Ano daw sir yung... Tanging sigaw na lamang kasunod ang pag-iyak ang maririnig ngayon kay Mang Delphine Igana, isang mangingisda sa San Salvador Island sa Masinloc, Zambales. Kilala si Mang Delphine sa kanilang lugar dahil sa galing nito sa paninisid at pagpana ng mga lamang dagat. Kwento ng kapatid nito na si Mang Ernie na isa ring mangingisda, ang dating tikas at galing sa panghuhuli ng isda ni Mang Delphine na bagong lahat matapos itong sumama sa pamamalakaya sa Scarborough Shoal dahil umano sa naranasang panggigipit ng mga Chinese vessels na trauma at nagkasakit ito ng malubha. Galing kami Scarborough, pagdating niya po dito yan sir, ano, para siyang wala na siyang kausapin mo, parang wala na siyang naririnig hanggang sa bumagsak po ang kwan niya. Wala na, hindi niya na alam sinasabi niya eh. Nung pumunta kami Scarborough, nakita niya lang speedboat ng China, nanginginig yan sir sa bangka, sa sobrang takot. Makita niya lang yung ano, speedboat niya. Kaya't napasasaklolo ngayon si Mang Ernie sa kalagayan ng kanyang kapatid. Aniya, maliban sa bangkang ipinagkaloob ng gobyerno, wala na silang ibang natanggap na tulong lalo na para sa kalagayan at pagkakasakit nito. Para siyang ano eh, takot. Ituruan mo sir. Kaya nga gusto ko sana matulungan ito na may pa ano to eh, may pagamot.
Scarborough kung tawagin ng ilang mga residente at mangingisda ang Scarborough Shoal dito sa San Salvador Island sa Masinloc, Zambales. Payak na lugar ang isla ng San Salvador na pawang karamihan sa mga hanap buhay ng mga tao ay ang pangingisda. At dahil hindi ganon karamihan ang mga nahuhuling lamang dagat sa baybayin ng Zambales, ang karamihan sa kanila ay napipilitan na lamang dumayo para mangisda sa Scarborough. Mula sa San Salvador hanggang Scarborough, aabutin ng 12 hanggang 14 na oras ang biyahe sa gitna ng karagatan. Bagay na mapanganib na rin sa buhay ng mga mangingisda, lalo na kung aabutan sila sa laot ng masungit na panahon. Pero kwento ni Mang Ruben, wala nang mas titindi pa sa kanilang nararanasang takot sa tuwing ang ginigipit sila ng mga Chinese vessel sa lugar. Kinakabahan kami. Nandiyan na, nagwawangwang na po yung speedboat palapit sa amin. Kailangan po, makaalis na kami agad-agad dun eh. Talaga pong, kumisang may mga masusungit din po yung iba eh. Talagang kulang na lang anuhin ka eh. Talaga nakakagalit. At saka nakakasama rin po ng loob dahil dati po, ibig sabihin yung kita namin na medyo na ngayon eh, dahil sa panggigipit din po nila. Hindi na rin umano bago sa kanila ang pambobomba ng water cannon na ginagawa ng mga barko ng China dahil noon pa man nararanasan na nilang maitaboy sa lugar ng Chinese Coast Guard gamit ang water cannon. Pupunta kami dito sa may daanan, papaalisin kami, abugin kami. Dito naman, pag malapit kami dyan, bugawin din kami. Pero kahit mapanganib ang kanilang sitwasyon at tila nakabaon na sa hukay ang kalahati ng kanilang katawan dahil sa pangbubuli ng mga dayuhang Chinese, napipilitan pa rin umano silang bumalik sa Scarborough para maghanap buhay. Alan Manansala, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Dapat matuloy ang barangay at SK elections sa lahat ng panig ng bansa sa October 30 ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Hindi anya sapat na dahilan ang banta sa seguridad upang ipagpaliban ang halalan sa isang lugar. Narito ang report ni Dante Amento. Hindi dapat maging hadlang ang pagkakaroon ng areas of concern para sa isang maayos at matagumpay na barangay at SK elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, mahigpit ng bilin na tuloy ang eleksyon sa lahat ng mga lugar sa bansa. Kahit na matatakot ang mga guro na magsilbi sa eleksyon, may PNP personnel na papalit sa kanila bilang electoral board members. Tiniyak ng COMELEC lahat ng magtangkang hadlangan ang pagboto o maayos na halalan ay mananagot sa batas. Ang instruction namin sa lahat ng local COMELEC namin, there should be no failure of election in any part of the country. There should be no failure of election in any barangay, in the 42,027 barangays of the entire country. That is not acceptable. Dapat po, the election should proceed, the election should be held, and the people will be allowed to vote. Maari lang anya na magkaroon ng failure of elections, halimbawa kung may terorismo, nasira ang lahat ng balota, at nagkaroon ng force majeure o hindi kontroladong pangyayari. Sa isa lang ang bumoto sa presinto, wala yung lahat ng grounds noon, hindi siya failure of election. Ayaw lang bumoto ng mga botante doon pagka ganun. Ininspeksyon kahapon ng COMELEC ang National Printing Office o NPO sa Quezon City kung saan isinagawa ang pag-imprinta ng mga gagamiting balota. Sa October 5 ay sisimulan na ng COMELEC ang deployment o paghahatid ng mga balota at iba pang accountable election materials sa mga rehiyon na tatagal hanggang October 20. Uunahin ng COMELEC ang mga balota para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, Region 12 o Caraga at Region 11 o Davao Region. Pinapangako po natin ang lahat ng election paraphernalia ay makakarating sa inyong bawat lugar ng eksaktong panahon at eksaktong oras. Sana po pagtulong-tulungan natin na maging maayos ang ating halalan. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magsasagawa ng mobile birth registration ng Baguio City Registrar matapos matuklasan ng lokal na pamahalaan na umaabot na sa 4,000 individual sa syudad ang wala pang birth registration. At para sa detalye, may report si Grace Flores live.
Grace, paano ba makakatulong itong mobile birth registration dyan sa Baguio City? Dapat lang na malaman nila ang kahalagahan ng birth registry dito sa Baguio City dahil nga karamihan sa mga individual o nasa 4,000 individual dito sa Baguio City hindi pa naka-register. Kailangan nila ito sa mga pag-aaral nila kapag bibiyahe rin sila. Kaya kailangan nilang magpa-register sa ating lokal na pamahalaan. Ipagpapatuloy ng Baguio City Civil Registry Office ang kanilang paghatid ng serbisyo sa mga barangay. Sa pamamagitan ng mobile registration sa mga unregistered individuals sa lungsod, ayon kay Local Civil Registrar Luz Perez, magsasagawa sila ng naturang aktibidad itong huling quarter ng taon. Target nilang mapagkalooban ng serbisyo ng mobile registration sa Barangay Ferdinand o Happy Homes Campus Syoco at Happy Halo Barangay. Base sa tala ng Civil Registrar sa 2020 Population Census, mahigit 4,000 na residente ng Baguio ang hindi pa rehistrado. Karamihan sa mga ito ay mga senior citizens na hindi pa alam ang kahalagahan ng birth registration. Ang ilan ay palipat-lipat ng kanilang tirahan. Nakipag-ugnayan na rin sila sa mga naturang barangay at naibigay na nila ang listahan ng mga requirements at pre-registration form para sa mga unregistered individuals. Iginiit ni Perez ang kahalagahan ng pagre-rehistro sa Baguio City Civil Registry Office dahil ito ang magpapatunay sa nationality ng isang residente. Dagdag pa nito, mahalaga ang birth certificate para sa pag-aaral at pagbiyahe sa ibayong dagat. Nagsimula ang kanilang aktibidad noong nakaraang taon kung saan napagsilbihan na nila ang Barangay Pingat at Holy Ghost Barangays. Ella, sa ngayon ay planong ipaabot ang mobile registration sa 128 barangay sa lungsod ng Baguio. Yan muna ang balita. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Grace Flores. Inihinto ng India ang pagkakaloob ng visas para sa Canadians. Sa gitna ito ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, kasunod ng pagpaslang sa isang Sikh separatist sa Canada. Ayon sa India, ang huling hakbang ay pansamantala lamang dahil sa banta sa seguridad na nakaapekto sa ginagawa nitong misyon sa Canada. Umigting ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ngayong linggo matapos sabihin ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau na posibleng may kinalaman ang India sa pagpaslang. Isang bagong batas ang ipinasa sa South Korea upang mas maprotektahan ang mga school teacher laban sa pambubuli. Kasunod ito ng ilang linggo ng kilos protesta ng mga guro upang ipinawagan ang mas matinding pangangalaga sa kanilang karapatan sa paaralan. Anila, nakararanas sila ng pang-aabuso sa mga magulang gaya ng minsan ay intentional na paratang ng child abuse na nagiging dahilan ng pagkatanggal nila sa trabaho. Sa ilalim ng bagong batas na Teachers Bill Restoration, hindi agad matatanggal sa trabaho ang mga guro kasunod ng isang ulat na pang-abuso sa bata. Ipinakilala na ang mga mag-aawit na kasama sa 9th na Wish Date Concert na may pamagat na memoir. Alamin natin kung sino-sino sila sa ulat ni Gladys Toabi. Could anyone forget about the one you love? Could we ever overcome the pain of loving? Could friends be in love with a friend? Isa na namang kapanapanabik na istorya ang aabangan ng Wishers sa 9th installment ng Wish Date na may title na Memoir. Kwento ito ng pag-ibig at pagkakaibigan. Tampok dito ang premyadang aktres na si Alice Dixon, ang UNTV News anchor at veteranang aktres na si Luella De Cordova. I play a lawyer who has a situation, not a situationship, but something that happened in her life na pinagdadaanan niya. Sa amin is about finding and losing love, trusting in what your fate will be, and I think
Life in general, you know, it's ups and downs. Ngayon naman, ito naman, best friend ako. Pero kung doon sa mga ibang roles na nagampanan ko noon, sa mga movies, syempre yung iba ma-action. Ito naman, makabagbag damdamin, iyakan blues. Kasama rin sa mga magbibigay kulay sa istorya sina Devon Ceron, Shira Diaz, at ang GMK host Joshua Janicio. At dahil ang konsepto ng Wish Date Concert ay kombinasyon ng theater, film at live performances, hindi mawawala ang mga natatanging awit na bibigyang emosyon ng inyong mga paboritong OPM artists. Kabilang sa mga aabangang live performances ay ang up-and-coming artist na si Haki, singer-songwriter Piniel, rock alternative band Moonstar 88, at ang singer-songwriter sensation TJ Monterde. Sobrang nagulat ako nung nalaman ko yung konsepto ng show. It's not a concert eh, kasi it's a combination of both. So doon ko nasabi na iba talaga ang Wish 107.5. Trendsetter talaga, kumbaga. Gusto nyo talagang itry yung mga bago. Paiiyakin at pakikiligin. Music po namin ang bahala sa inyo. Just be with us. Abangan ang Wish Date Memoir ngayong October 1, alas 6 ng gabi sa Araneta Coliseum. Save the date and experience a night full of songs and stories. Gladys Tuwabi, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Mas naging solido pa ang pangunguna ng AFP sa team standings sa UNTV Volleyball League matapos biguin ang DFA sa pagtatangkang makakuha ng una nilang panalo. Inambakan naman ng Senate ang Ombudsman para manatili sa second place. Habang kinapos ang judiciary sa isang makapigil hiningang laban kontra PNP, narito ang report ni Rina Villamor Camara. Sa unang laro, hinarap ng DFA emissaries ang nangungunang kuponan ng AFP Lady Gunners. Kahit wala pang panalo ang DFA, pinilit nila na idikit ang laro sa Lady Gunners. Si Coach Butch Gandarosa naging matibay at ni-remind ang kanyang kuponan na iangat ang laro at huwag bumitaw. Mas maganda mga service at mas maraming attack points ang ibinigay ng AFP. Si Joan Bunag, malaki ang naitulog lalo na nang nagpakawala siya ng ilang magkakasunod na service aces para tanghaling best player of the game. Nananatili sa taas ng team standings ang AFP sa kanilang panalo sa tatlong magkakasunod na sets, 19-25, 15-25 at 6-25. Sa game 2, nagharap naman ang Ombudsman at Senate. Sa unang set pa lang, 10 errors ang nakuha ng Ombudsman, samantalang 5 naman sa Senate para makuha ang simula sa 14-25. Si Kat Villegas, ipinasok na agad sa second set para maingat pa ang laro ng Lady Defenders kahit naging mahirap para sa kanila ang kanilang mga first ball. Mas hinigpitan naman ng Ombudsman ang kanilang depensa ngunit mas nanaig pa rin ang veteran moves ng Senate, 17-25. Hindi na pinabuelo ng Senate Lady Defenders ang Draft Busters sa huling set para tambakan sila sa 10-25. Best player of the game, si Grace Palabrica. Maigpit naman ang naging laban sa last game ng PNP at Judiciary na kapwa nagpakita ng magandang ball saves at rally sa simula pa lang. Sa first set, 16 attacks ang ipinamalas ng PNP kontra sa 9 attacks ng Judiciary, 20-25. Sa second set, mas lumobo ang errors ng PNP sa 18 kaya naman nakahabol ang Justice servers, ngunit bigo pa rin itong makuha ang set sa 25-27. Lumamang naman ang Justice servers sa third set na nakapagbigay ng 13 solid attacks at nalimitan ang kanilang errors para makuha ang lamang sa 25-21. Kabaliktaran naman sa fourth set kung saan nalunod sa coverage errors ang Justice servers para maipanalo ng PNP ang laro, 15-25. Abangan ang susunod na laro sa October 3, 2023, araw ng Martes sa Paco Arena, kung saan maghaharap ang Judiciary kontra Ombudsman alauna ng hapon, AFP at PNP alas 3 ng hapon, at Senate kontra DFA alas 5 ng hapon. Rina Villamor Camara, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
At sa ating pong iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa aklat ng Unang Korinto, Kapitulo 3, Versikulo 9 na nagsasabi, sapagkat tayo ay mga kamanggagawa ng Diyos, kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Bago po tayo magpaalam, sa pagkakataon pong ito ay kinukongratulate po natin ang kasama natin dito po sa CNews. Hindi lang anchor, news anchor, kundi isa ring veteranang aktres. Congratulations, Ella, sa inyong bagong project na Wish Date Memoir. Wow, yes, thank congrats. You, Aga. Ano ba ang aabangan dito ng mga manonood natin, Ella? Marami kayong aabangan dito sa memoir. Malapit na po yan sa October 1, no? Sunday. Ito ay kwento ng magkakaibigan simula ng elementary pa hanggang tumanda na sila. Pero hindi ko na ikukwento, hanggang doon na lang. Kasi wala. Gusto ko abangan niyo 'yon at pumunta kayo sa Araneta Coliseum sa Sunday. Ayan, magdala po kayo ng panyo. Yun, oh. Congratulations. Okay, at 'yan po ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita saan mang panig ng daigdig. At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang tanghali at Happy weekend!